Dito po tayo sa Matalam ngayon. Binalitan natin ang injector nung nakaraan kasi ayaw na rin umandar ngayon. So ayan po. Kakakabit lang po ng battery. Tingnan po natin kung may krudo ba na lalabas dito sa kanyang supply. Tigas. Dito lang po muna tayo sa kanyang return. Tingnan natin baka bumigay yung sa kanyang relief. Gitoy, start. Oh. Oops. Yan mga boss. May fuel naman na supply yung ating fuel pump. Ngayon po mga boss, bago po tayo umalaw ng ibang parts, tingnan po muna natin dito sa fuse box, baka fuse lang po ang problema. Opsa. Okay. Tignan po dito gusto po yung fuse. Toy, palihog daw ko to on dito toy. I-on daw. On na. Yan mga boss, kung nakikita nyo po yung nakailaw na yan, itong fuse na 30 amperes, pag nakailaw po yan, ibig sabihin po wala po yung connection. So hanapin natin dito sa kanyang guide kung para saan tong fuse na to na nagre-register ng red. So fuse number 5, kung makikita nyo po, sana po klaro lang. So yan po, dito tayo pumunta sa fuses. Tingnan natin, fuse number 5, papunta po yan sa ECM. So ganyan lang po talaga mga boss. Pag may trouble po all about engine, ayaw mandar, huwag po muna tayong magdesisyon na magtanggal ng mga mechanical parts or ibang parts kasi kailangan po muna nating tingnan dito sa fuse. So ayan po, samahan niyo po ako, i-repair po natin. Toy, paki-off daw Toy. So ayan po, tanggalin po natin. So hindi naman po siya putol, kaso po may problema po dito sa kanyang slot ng kanyang fuse. So, try lang natin pong ibalik, tapos graduin lang po natin na nakasalpak po talaga. Dito Toy, switch on. So yan po, hindi na po siya nakailaw. Try po nating paandarin. Teka lang muna mga boss. Punta tayo sa engine para makita nyo. Ngayon lang talaga ang problema. Yes, start! Yan na po. Mandar na po. Sana po makatulong ang video na ito sa mga baguhang mekaniko. Sana po sa mga operator na may ganitong unit, CMG. Wheel type po ito, XA150WA. Sana po kapulutan ng aral.
So, uwi na po tayo ng Davao. Layo pa ng binahe natin. Napunta pa tayo dito sa Matalam para sa trouble na ito. So, yun po mga boss. Thank you for watching. Salamat!